Kumakain na po tayo. Sobrang gutom na po talaga ako. Hello, good afternoon. Welcome to Mariel Lesson Channel. So today's video ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-harvest ng tuyom. One of my favorite po talaga yung tuyom. Napakasarap po siya, lalo na po pag fresh na fresh. Ako lang po, hindi po sasama yung asawa ko dahil yung tuyom po, ang dami pong spike, baka matusok po siya. At saka si David, wala po siyang experience kung paano po mag-harvest ng orchid. At least po ako, marunong po ako sumisid or mag-dive kasi yung asawa ko, hindi po siya masyado marunong kung paano po sumisid. Tsaka, dyan lang naman po ako sa kabila, manguha ng tuyom, napakalapit lang dito, maglalangoy lang po ako. Asawa ko dito, napakabait, nagluluto po siya. Dave? Hi, what are you cooking, honey? I'm cooking rice. Oh, thank you for cooking the rice, honey. Are you gonna bring some rice? Yeah, of course. Ipa-partner po natin yan sa ano, sa sea urchin. Oy, Dave! Huwag kang umiyak, don't cry. David's crying already from the smoke. Are you right, Dave? Yeah, I'm surviving. Parang ano, I think we need a chimney daw. Chimney pala. Kasi hindi sanay si David ng very smoke, eh. You're not used to it? No. Ganun na, kasi pumapasok yung hangin. Luto na ba? Is it cooked already your rice? Maghahanap yan ng ano. In Philippines, we have to use this to open it. Yeah. Ayan, luto na pala yung rice niya. He make sure daw lulutuan niya ako ng rice. Kasi mahilig daw ako sa rice. Dave, are you sure you're not coming with me harvesting orchid? Yeah, maybe I won't. I might get spikes. Tama po siya kasi he has no experience. Baka matusok po siya. I think the orchid have some venomous. Kasi I think it lasts for a few days. Magsuswollen yung kamay mo. So, may mga turista dito sa Siargao Island. Nuha nila diritso yung orchid. Grabe talaga. Natusok. Oh, Dave, ako na lang dito. You sit there. That's alright. Paluto na yung ano eh. So when the rice, it's nearly cooked, Dave, you have to remove some wood. Yeah. Because otherwise, it's gonna be overcooked na. Ayan, paluto na siya eh. Nandito na po tayo sa dagat. Start na po tayo pagsisid para hanapin po ang mga tuyom. Tara, medyo malamig. May nakikita na po ako. Lalawaki po ito. Tara. Simulan na po natin pag-harvest. Ayan. Ito po yung salawaki. Grabe, ang lalaki po, napakadami. Kaso pag when I move yung legs ko, dumidilim yung dagat. Ang hirap manguha. Kailangan clear na clear talaga yung dagat para mas madali siyang makita. Kaso panay dive ako, panay ano ko, panay move kasi tumataas na yung dagat. Tatlo. Kung malapitan niyo po, buhay na buhay po talaga yung salawaki. Ayan o, panay move siya. Meron po siyang spike, nakakatusok pa rin, pero hindi po talaga siya kagaano ka spike kumpara po sa tuyom. Uy! Ayan, lagay na po natin. Ang dami na! Woo! Ang saya po mag-ano, manguha ng salawaki. Thank you.
So, dunto po kadami ang na-harvest po nating orchard. Tingnan niyo po, grabe ang dami. Dami po nila. Ngayon, itatransfer natin ulit dito sa Piao para po linisan. Bago po natin malinisan, ay kailangan tanggalin po natin yung spike. So, bago kayo makakain ng orchin, hindi po basta-basta. Kasi ang taas ng processing niya. Ito siya magkuha. You have to be careful, baka maano din yung spike mapunta sa mata mo. Ganun lang tayo, back and forth. Ayan, kalbo na po siya. So, mas madali po ito siyang linisan pag kalbo na kasi kailangan mo yun hawakan and then i-cut mo siya in the middle. Yung parang nag-cut ka ng coconut. Daming exercise ko nito. Everyday kung ganito ang ginagawa mo, napaka-fit niyo po talaga. Masakit na yung braso ko. Ayan, okay na. Kuha tayo ulit. Ay sugat ata ako. Ayan oh. Nagkasugat sa bato. Masakit. Kunin natin to. Kuha tayo ulit. Hindi natuyo mo na kuha. Marami pa pong tuyom. Ganito yung trabaho mo everyday. Papayag po ba kayo? Taga-harvest ng orchin? Dito po sa Siargao Island, marami pong taga-harvest po talaga ng tuyom. Ito po talaga ang hanap buhay nila. Sa isang baso ay 100 pesos na po dito sa Siargao. I remember when I was like 8 years old, mga nasa 40 pesos pa per glass. Kaya maganda po pag mag-harvest ka lang na sa iyo. Nakikita niyo po ba yung bahay namin? Nandyan lang po. Malapit lang po talaga ako. Si David at si Sylvester nandun lang nag-aantay while si Mommy naghanap buhay. Nanguha ng orchin para hindi na po ako bibili. Buksan na po natin. Tingnan po natin kung may laman po ang orchin kasi hindi po lahat ng orchin may laman din. Para malaman niyo po, may laman, mabigat siya. So ito po, mabigat to. Buksan na po natin. Ayan, nako. Marami siyang laman. Taba po, mataba. Ito po sa may bahay namin. As in, mabubuhay po talaga kayo. Maraming isda, maraming seaweed, orchin. Ano pang hinahanap mo? Bukas pa tayo. Nako, grabe. Ang tataba po ng tuyom natin. Jackpot po talaga ako. Lalaki. Worth it po talaga yung effort ko. Kakadive ka kasi sin. Sarap to kainin. Lagyan ng suka. Parang coconut lang. Padami na po. Ang sarap na po itong kainin. Lagyan ng suka. Yan, ito na po ang laman ng orchin. Ito po ang lahat na na-harvest natin. Ganito lang po siya karami. Lagyan po natin ng suka. Ayan, tikman na po natin ang very fresh orchin. Oh my God. Sarap. Tamis. Kain na po tayo. Sobrang gutom na po talaga ako. Kakasisid, kakatanggal ng mga spike, kakatanggal ng laman. Sarap. Sarap kumain. Sobrang gutom na pa ako. Pasensya na po. Excuse me. Thanks for watching everyone. Kain po muna ako. Lalangoy pa ako dun sa bahay namin. Bye!